ibang klase. 10 karat. Magkano yung presyo nito? Dami. Ma'am, magkano po yung orchids, ma'am? Katulad nito? 1,000 Yun na po yung regular price, 700 to 1,000. Dito po. Mostly po 700. Ayan, mostly 700 na, depende yung kanina. Opo. Mayroon mas pinakamahal na presyo ng orchids dito ay 1,000. Mostly 700 yung presyo. Pero lahat sila magaganda at sariwang-sariwang tingnan. Hindi mo nga akalain na pag tinignan mo parang plastic, pero pag nilapitan mo, sobrang ganda at napaka fresh na fresh talaga. 700 po yun. Ay 700 pesos bawat isa. But yung una kong tinuro, ito pala yung mas napapansin ko kasi mas yung mahal kasi mas kakaiba. Ito sa Quezon City Circle pa rin, sa orchids, sa tindahan ng mga orchids. Maraming iba't ibang klaseng dito mga orchids. Halos lahat yata, hindi naman lahat, pero maraming mapagpipilian, maraming magagandang mga bulaklak at mga orchids. Dito ma'am 700 din po ito. 750. Anong po itong banda? Banda. So Hybrid. opo, makikita natin kagad yung halaman na banda kasi sa niya, sa mga leaves, sa dahon niya. Saka yung bulaklak, halos the same, pero magkakaiba yung design nila. Lahat sila magaganda. 750, basta pinakamahal 1,000. Ito po ma'am, anong klase pong orchids ito? Cattleya. Ito pala yung Cattleya. Napakaganda. Magkano po yung Cattleya? 800. Pag dalawa kukunin, pwede 800 ang Cattleya. Napakagandang hybrid yung pagka niya. Bulaklak niya. So dalawa for 1,500. But kung bibili ka ng isa, 800 pesos. So may discount na kapag dalawang piraso. Focus natin. Ganda oh. Ma'am, anong klaseng po ito? Anong klaseng anthurium? Clariner. Ha? Clariner boom. Clariner boom? Clary. Clary? Nerboom.
Clariner Bomb. Mga Thai croutons, mga orchids, ang gaganda lahat. Anong kulay ba sir kailangan nyo? Ano? Sorted? So may mga ID pala sila ka-from D. Ilan sir? Crouton Rose, Tatlo lang? Crouton Rose. Then ito, Crouton Millionaire May. Mga Thai Crouton. Dito naman ka-from D medyo ano to, medyo mura yung presyo dito, 3 for 500 at meron din 200 pesos each. So, ayan mga ka-from D, ang gaganda ng mga bulaklak dito. Pipili ka na lang kung anong gusto mo. Kung gusto mong medyo lush, pipili ka lang dito. At syempre yung ano, depende siguro sa laki ng ano, bibilhin mo. But yung nakalagay dito is 3 for 500 saka 200 each. So depende siguro sa laki ng orchids na gusto mo. Meron silang aglo dito, napakaganda nito. Ibang klase, 10 karat. Magkano yung presyo nito? So wala siyang presyo pero napakaganda niyo. Malamang mahal itong aglonema na ito. Sa daming bulaklak, ma-imagine mo yung Korea at Japan kasi sila naman madalas magpakitang napakaraming bulaklak na garden. So ayan, dito sa Quezon City Circle. Ito siguro hindi naman ako magkakamali, Dancing Lady. Marami akong nakikita nito. Even ako meron din ako ng ganito at nag-flower na rin siya pero maliliit lang. Katulad din ito pero ayun, maganda pa rin tingnan kapag sobrang daming mga bulaklak.
So yung mga malalaki na ito ka-from is 850. Ano pong pangalan ng plants ito? Phalaenopsis. Opo, 850. Then yung Yun yung susunod yun sa baba, 700. 700 po. So yung medyo maliliit na orchids 700, tapos yung malalaki na nakikita natin sa mga malls na 1,000 at mahigit 1,000 is 800, 850 pesos. Tapos yung banda namin, sir, 750. Yung nakabitin po, opo, yung mga banda is 750. So maganda yung mga flowering orchids nila kasi parang makikita mo yung mga matataba siya. Then, meron po kayong maliliit na orchids, ma'am, magkano po ito? 500 po ito. So, ayan kapag di mga Phalaenopsis na orchids, matataba siya kahit na kahit medyo maliliit siya, pero yung mga ano niya, katawan niya, yung mga ano niya, ang gaganda ng katawan. Ayan. Healthy. Nakikita niyo yung mga ugat na yan, no? Ang gaganda ng pagkaugat nila. Very healthy yung mga katawan nila, malilinis. Ang lalaki ng mga bulaklak. 750 po yan. Apo, 750 yung mga banda namin. Banda strap clip on tawag. Opo. Ang pangalan ng tindahan nila ay Blooms in Greens. Ayun. Napakaganda ng mga halaman dito. Yung ano po mga dwarf na anthurium, magkano? Opo. 250 po. 250 lang po yung dwarf. Ang gaganda. Meron din sila mga bromeliads, iba't ibang klaseng bromeliads. Ito magkano po yan? 350 po. 350 lang. So yung malaking bromeliad dito at flowering bromeliad 350. Ito pong mga maliliit namin 100. So meron din sila mga bromeliad na maliliit, ito 200, 100. Yung mas malaki po, ayan 200 pesos ba. Mura na pala yung mga halaman talaga. Yung sa baba po, ma'am, yung mga variegated na talaga. 100 din. 100 din po. Magkano po, ma'am, yung mga sanggumay na 500 pesos. So, saka hindi po sensitive yung sanggumay, ma'am, no? Kahit saan mo ilagay, okay lang. Kahit nainitan, okay lang. Mula tumaraw po yan. Opo. Yung Fidelip, ma'am, magkano po? 1.5 po. 1.5. So, yung Fidelip medyo high yung price. Pero yung mga, yung iba, mura na. At magaganda. Salamat po, ma'am. Anthurium. Yes, ma'am. Hello po. Maniningit po kami dyan. Oh, ang gaganda. Mga bromeliads, Superlas, flowering 350. So hindi ko lang alam kung magkano yung presyo ng ibang bromeliads sa to. Pero siyempre, pag maganda, siyempre alam nyo na yung presyo, maganda rin. Ayan. So, guess, alam nyo na yung kapromde.
Ibang store naman ito pero may mga tinda silang aglonema na mga ayan makukulay, mga wandering Joe na variegated purple at napakagandang mga orchids. So siguro malamang yung mga presyo is the same din, 800, 700, 750 to 1,000 depende sa variety ng orchids. So malamang ito mga ganito mga 700. So wala kasing mga price. Pero ayan na napakaganda talagang tingnan. Birkins. Ayan, naka-arrange lahat sila. Dito siguro medyo mababa yung presyo sa mga ganito, mga Phalaenopsis ba tawag dito. Ayan, kasi yung sa ibang yung nauna kong napuntahan mas mura yung orchids na ganitong variety. Yung aglo, ang gaganda ng mga halaman dito. So very healthy at ang gaganda ng mga kulay nila. Ma'am, magkano po dito? 3,400. Ayun, nakalagay pala yung presyo dito. 3,400 yung orchids ng mga healthy. So ayun. Ang napapansin ko dito yung kaprimdi yung mga aglonema na sobrang ganda at iba't ibang kulay, iba't ibang varieties, pero yung pagkalas niya sobra talaga nakaka-amaze. Ayan, yung mga flowering orchids, ayan, nagpapakasawa ko dito sa kakatingin ng mga magagandang orchids. I think ito is Cattleya, iba't ibang variety ng Cattleya kasi na notice ko yung dahon is parang Cattleya, so malamang Cattleya na ito. Then meron siyang white na napakaganda. Magkakaiba yung bulaklak nila, mga hybrid Cattleya. Dito naman kapamdi banda, ito gustong-gusto ko itong violet na ito kasi bihirang-bihira yung orchids na banda na violet yung bulaklak niya.